Yung sa kanila, ang pinapanggit ay meron pa naman silang kita ng piso sa kanila ay alam sa kanila. Pero yung para sa katiba ng Pangulo, na program para sa right to work program, eh hindi pa nila alam kung ngayon ay kung magkano pa nila pupuntahan. Hindi nila kahit sa yung ibabagsak ngayon yung ibilig sa kahapon, ngayon pala nila babayaran para mapalitan ng supply ngayong araw yung ibabagsak na yung sinibenta, saka sinibenta, saka diba. Baga parang oo, ganun ang mangyayari. So, hindi pa malinaw kung magkano kikitain nila. Kaya hindi sila magkakaalaman. Pero kahit hindi pa nila alam kung magkano kikitain nila ang proseso, dahil nga sa maganda naman ng intensyon na nabigyan doon para sa bentahan ng purang bigas, lahat sila ng mga retailer dito, talagang sumunod na rin doon sa pagbebenta ng purang bigas. Kaya nga, ang pinabanggit nila, talagang marami mga nabili ng mga kababayan natin at kaya rin, marami din mga patutunin yung nagpapakinggan natin din ng ating nakasanayan.
of housing and urban